36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Na tama matudesisyon, na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Na tama matudesisyon, na tama. Isang magandang umaga po mga karehiyon at welcome sa inyong paboritong programa tuwing umaga. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Kabalen, Justin Dizon po maghahatid sa inyo ng mga balita at impormasyong mga totohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan at balita at impormasyon na may paggagamitan. Yan po ang pangako ng buong puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs sa ating halos 2 milyong followers sa social media. Opo. Maraming salamat ho sa inyong walang sawang pagsuporta dito sa inyong istasyon sa Central Luzon CLTV 36. Kung hindi po dahil sa inyo, sa inyong hindi lamang sa pagtangkilik, kundi dahil sa inyong pagbabahagi ng mga kwento ay hindi po natin maabot yung bilang ng numero na yan, yung bilang na yan, yung 2 million followers across our platforms. Kaya maraming salamat po mga karehiyon. Abay, syempre, para mas marami ho tayong maabot, pwede ho kayong mag-like and follow sa ating social media pages. Live na live ho itong napapanood ngayon sa ating Facebook pages at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News. Live na live din tayong napapanood sa ating YouTube channel at CLTV 36 Official. Kaya naman mag-subscribe na sa YouTube channel ng CLTV 36 at samahan si Kuyang Justin manood ng iba't ibang content. Gaya na lamang kung hanap ninyo ay pagkain at iba pang lifestyle content, nandyan po ang click. At antabayanan, syempre, yung bagong bukas na Top Chilog dyan sa may Lasatin Boulevard. Ayan, pagbati ulit sa Top Chilog para sa kanilang third branch. Branch, oo. Pwede naman branch kasi breakfast place naman siya. Anyway, pagbati ulit sa Top Chilog, yan, sa kanilang third branch, dyan located sa may Lazatin Boulevard, City of San Fernando, Pampanga. Doon sa may bagong building, oo. Skip the scroll and stream at every 36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto. Kumusta ho kayo mga karehiyon? Araw ho ng Miyerkules ngayon at May 6, 2026. Silipin muna ho natin sitwasyon ng mga kalsada sa iba't ibang bahagi ng Central Luzon. Simulan natin sa may syudad, San Fernando, Pampanga. Ito sa mga babaybay ng MacArthur Highway dito po sa may syudad, San Fernando, Pampanga. Ayan, kung kayo manggagaling ng Angeles City, dyan sa may Santo Domingo, Angeles City at boundary ng Telabastagan, San Fernando, light traffic sa mga oras na ito. Ayan, ay ganyan din sa may PhilAm Friendship Highway o yung sa Panings, going to PhilAm Friendship Highway ay light traffic din. Balitang makatotohanan,
Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. Samantala, dito naman ho sa may portion ng Sindalan ay maluwag din ang daloy ng trapiko. Ganyan din ang senaryo sa may bahagi ng Del Rosario, City of San Fernando. Light traffic din dito sa may portion ng Maimpis, Diosdado, Macapagal, Regional Government Center. Same sa may St. Jude, traffic light portion ay maluwag din ang daloy ng trapiko sa mga oras na ito. At every 36 news stream. Yung monitoring natin, medyo konting slow down lamang, konti lamang dito ho sa may Santo Niño area, yung going to Palawi. Ayan, makikita ay bagyang antayan lamang. But the rest ay light traffic as of 8:23. Ngayon pong Miyerkules, May 6. Tuloy-tuloy tayo sa mga balitang may paggagamitan. Ito naman, sitwasyon sa may North Luzon Expressway. Real time ito mga karehiyon. Diyan ho sa may Balintawak Toll Plaza, going to Central Luzon, yung northbound section, walang pila, maluwag na maluwag sa oras na ito. Ganyan din yung lane ay hindi naman mabigat ang daloy ng trapiko going to Metro Manila. Ganyan din ho sa may Valenzuela Interchange, sa monitoring natin mula ho sa may command center ng NLEX ay maluwag din ang daloy ng trapiko magkabilang linya. Mindanao Toll Plaza, kung kayo'y mag-exit dyan, abay asahan ninyo yung bahagyang bottleneck dahil ongoing po yung roadworks dyan sa may Mindanao Toll Plaza. And Libtong may Kawayan, magkabilang linya north and southbound portion, light traffic din Bocaue area ng North Luzon Expressway, maging sa may syudad San Fernando, Pampanga, maluwag na maluwag ang daloy ng trapiko dyan sa may NLEX. Roadwatch pa rin tayo. Sitwasyon naman ng mga kakalsadahan dito po sa lalawigan ng Bataan. Ayan. Sa mga karehiyon nating babiyahe, At every 36 news stream. patungo ho sa kanlurang bahagi ng Central Luzon. Ayan, going to Bataan, Olongapo City, Zambales. If you are passing through the old road, kung tawagin, dito ho sa may Olongapo-Gapan Road at daraan ng Bataan. Ito ho yung aasahan ninyong traffic situation ngayong 8:25 ng umaga ng Miyerkules. Skip the scroll and stream. Diyan sa may portion ng Layak, Balanga, light traffic. Hermosa southbound yung SC Tech section, light traffic din. Maluwag din ho ang sitwasyon sa may Suwal. Coolies Crossing, light traffic. Balanga, Rotary, light traffic din. Paalala ho sa mga motorista, mahigpit na ipinatutupad yung speed limit dyan ho sa Bataan. Dapat sumunod tayo sa mga itinakdang batas trapiko upang makaiwas ho sa disgrasya. 80 ho yung mga pribadong sasakyan. Yung mga namamasada, 70. Yung mga motorsiklo, 60. At yung mga malalaking truck at bus, 50 lamang, kaibigan. Balitang matatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. At every 36 news stream, kasama si Justin Disa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream. At every 36 news stream, kasama si Justin Disa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating balitaan. Ito naman, balitang may paggagamitan pa rin. Magdesisyon ho ng tama. Alamin ang magiging taya ng panahon ngayong Miyerkules 6. Narito po ang ulat mula sa ating Weather Bureau Pag-asa.
Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Miyerkules, May 6, 2026. Meron tayong binabantayan na low pressure area dito sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Ito'y huling namataan sa line 670 kilometers east ng Hinatuan, Surigao del Sur. Mababa naman yung tsansa nito na maging isang ganap na bagyo, pero bilang isang ganap na low pressure area, inaasahan natin magdadala ito ng mga pag-ulan lalo na dito sa ilang bahagi ng Visayas at dito sa May Mindanao. Para sa ating forecast track dito sa low pressure area, inaasahan natin tatawid ito ng Mindanao patungo dito sa may southern Palawan. At inaasahan din natin na posible na itong magdala ng mga pag-ulan mamayang gabi dito rin sa eastern section ng Visayas at Mindanao. Hindi rin natin inaalis ang posibilidad na ito'y mag-dissipate dahil na rin sa interaction niya sa kalupaan ng Mindanao. Para naman dito sa bagyo na minomonitor natin sa labas ng ating PAR, sa ngayon tropical depression category pa rin naman ito at ito'y huling namataan sa line 2,395 kilometers east ng northeastern Mindanao. May taglay na lakas na hangin na 55 kilometers per hour at pagbugso na umaabot ng 70 kilometers per hour. Ito'y kumikilos westward sa bilis na 10 kilometers per hour. Para sa ating forecast track, posible itong pumasok ng ating Philippine Area of Responsibility between Friday evening or Sabado. Posible din ito'y pumasok ng ating PAR bilang isang ganap na tropical storm category or mas mataas pa. Pagpasok niya ng ating PAR, ito'y papangalanan nating Kaloy, pangatlong bagyo po natin para sa taon ng 2026. Habang nasa loob ng ating Philippine Area of Responsibility, nakikita po natin posible din itong humina dahil na rin sa unfavorable environmental conditions. Pero hindi rin natin inaalis yung posibilidad na ito'y lumapit, lalo na sa atin sa eastern section ng ating bansa. So sa yun po, tutok po tayo lagi sa updates na nilalabas ng Pag-asa hinggil sa development na itong dalawang weather system na ating minomonitor. Itong low pressure area at bagyo, wala pa itong direktang epekto sa anumang parte ng ating bansa at patuloy pa rin ang pag-iral ng easterlies or yung mainit at malinsangan na hangin na nanggagaling sa dagat Pasipiko dito sa ating buong bansa. Para sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, inaasahan natin patuloy tayong makakaranas ng maaliwalas na panahon pero yun din po, asahan natin yung init at alinsangan lalo na sa tanghali hanggang hapon. Mababa yung tsansa ng mga malawakang pag-ulan pero posible ang mga isolated rain showers o kaya mga localized thunderstorm lalo na sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura para sa Metro Manila, 25 to 33 degrees Celsius. Lawag, 25 to 33 degrees Celsius. For Tugigaraw, 25 to 35 degrees Celsius. Baguio, 17 to 25 degrees Celsius. Tagaytay, 22 to 33 degrees Celsius. At Legazpi, 26 to 31 degrees Celsius. Para naman dito sa may Eastern Samar, Southern Leyte, Dinagat Islands, pati na rin sa Surigao del Norte, inaasahan natin mamayang gabi itong low pressure area ay makakaapekto na sa kanila at magdadala rin ng mga kalat-kalat na pag-ulan. At yun din po gaya ng sinabi ko kanina, habang patawid po ito ng kalupaan, nadadagdagan din yung areas dito sa may Visayas at Mindanao ang makakaranas ng mga pag-ulan sa mga susunod na araw. Para dito sa may Palawan, nalalawing bahagi ng Visayas at Mindanao, ngayong araw, makakaranas pa naman sila ng maaliwalas na panahon. Pero yun din po, asahan din po natin yung mga isolated rain showers o kaya mga localized thunderstorm lalo na sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura para sa Calayan Islands at Puerto Princesa, 25 to 32 degrees Celsius. Dito sa Iloilo at Cebu, 26 to 32 degrees Celsius. Tacloban, 25 to 32 degrees Celsius. Cagayan de Oro, 24 to 32 degrees Celsius. Zamboanga, 25 to 34 degrees Celsius. At Davao, 25 to 35 degrees Celsius. Para naman sa ating heat index na nilabas kahapon dito sa Metro Manila, nakapagtala tayo ng 38 to 40 degrees Celsius. At ang pinakamataas nating naitala ay 44 degrees Celsius. Dito ito sa may Tacloban City, sa may Leyte.
Para naman sa ngayong araw, inaasahan natin sa Metro Manila 39 to 41 degrees Celsius at ang pinakamataas pa rin nating inaasahan na heat index po ay dito pa rin sa Tacloban City with 45 degrees Celsius. Yun po, kahit po meron tayong mga weather system na makakaapekto sa ating bansa, inaasahan pa rin po natin ngayong araw makakaranas pa rin po tayo ng Makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. mainit at maalinsangan na panahon. Pinapaalalahanan po natin yung mga kababayan po natin na mag-ingat po, dala po na itong init ng panahon dahil yung exposure po natin sa init ay may risk po sa ating kalusugan. Iwasan po natin lumabas ng tanghali hanggang hapon pero kung hindi po natin may iwasan ay magsuot po tayo ng maninipis na damit, magdala tayo ng pananggalang sa init at uminom po tayo ng maraming tubig. Wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Ang sunrise mamaya ay 5:32 a.m. at ang sunset mamaya ay 6:14 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at the 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Maraming salamat, Chanel Dominguez ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. At ito naman, Central Luzon Heat Index Forecast. Ano nga ba yung aasahan nating init factor, mga karehiyon dito po sa atin sa Central Luzon? Batay ho sa monitoring ng Pag-asa, posibleng umabot ng 41 degrees Celsius dyan sa may San Ildefonso, Bulacan. Sa Pampanga, 40 degrees Celsius. Batay na rin sa monitoring ng ating Weather Bureau sa kanilang istasyon dyan sa may Clark Airport. Desisyon tama, matudesisyon tama. Skip the scroll and stream. 40 rin po sa may Iba, Zambales, ganyan din sa may Subic Bay, Olongapo City. 40 degrees Celsius ang heat index forecast. Nueva Ecija 40 din. And Tarlac 40 sa may Kamiling, habang sa may Hacienda Luisita, Tarlac City 38 degrees Celsius ang forecast for today. Sa lalawigan ho ng Aurora sa may Baler 37, habang mas mainit naman sa may Kasiguran kung saan posible pong umabot ng 40 degrees Celsius ang heat index ngayong araw ng Miyerkules. At dyan ho sa may lalawigan ng Bataan, sa may istasyon ng Pag-asa sa Abukay, batay sa kanilang monitoring, posible pong umabot ng 36 degrees Celsius ang heat index. Balita makatotoanan. Balita mapagkakatuwa. Tuloy-tuloy pin tayo sa mga balitang may paggagamitan. Ito naman, foreign exchange rate. Nagsara po ang palitan ng piso kontra dolyar nito pong 5 ng Mayo sa 61 pesos 55 centavos. Sa ibang currency naman, Japanese yen is 39 centavos, pound 83 pesos 22 centavos, Hong Kong dollar 7 pesos 84 centavos, Saudi Riyal is 16 pesos 38 centavos, Dirham 16 pesos 73 centavos, Euro 71 pesos 85 centavos, Korean won 04 centavos at Chinese yuan 8 pesos 98 centavos.
Bigyang daan naman ho natin ang ilang mga public service announcement dito ho sa atin sa lalawigan ng Pampanga. Ito, mga anunsyo ng water supply interruption. Ayan. Mamayang alas 9 ng gabi hanggang bukas alas 5 ng madaling araw. Araw ho ng Huwebes yan, ha? Kasama si Justin Dizon, neto makibalita makialaman. Opo, mawawalan ho ng supply ng tubig dyan sa may Tabun, Mother Barrio at Sitio Dungan sa may syudad Mabalacat dahil sa gagawing flushing activity ng Prime Water. Mawawalan din ho ng supply ng tubig sa may Tabun, Angeles City. Kasama na dyan yung Fiesta Communities, mamayang alas 10 ng gabi hanggang alas 2 ng madaling araw bukas. Ayan. Merong flushing activity rin na gagawin yung Prime Water. So ito po, Barangay Tabun, Angeles City. Paghandaan natin 10 p.m. to 2 a.m. Yan. Ayan, bago natin puntahan yung mga balita ngayong araw ho ng Miyerkules, batiin muna natin itong mga nag-comment at maagang nakatutok sa ating programa. Maraming salamat, Angelo Redaha. Ayan, magandang Miyerkules ng umaga, Kuyang Justin Dizon mula sa Malolos City, Bulacan. Ayan, happy viewing sa mga karehiyon natin sa Malolos City, Bulacan. At may comment pa si Angelo Redaha. Ayan, Advance Happy Nanay Day, sabi niya kay Emma Redaha. Opo, ayan, Advance Happy Mother's Day, Mama Emma Redaha. Pagbati po mula kay Angelo Redaha. Ayan. Nakatutok din sa ating programa, si Noel Cleofe. Araw-araw na nanonood si Noel. Maraming salamat, Noel. Pinapabati niya itong mga kaibigan natin sa Pampangas Best at sa Miranda Eye Clinic, Malolos City. Shout out po sa mga taga Miranda Eye Clinic sa Malolos City, Bulacan na panay ang tutok din sa Newsstream. Maraming salamat po. Kung meron ho kayong mga nais ipabati, ipa-shoutout hanggang alas 9 ng umaga itong ating programa, live tayo. Pwede ho kayong mag-comment. O di kaya naman, baka meron kayong mga concern na nais pong i-elevate at pag-usapan sa ating komunidad, pwede magpadala ng inyong comment at ipa-flash ni Kuyang Justin yan at dito sa ating programa. Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita makialaman tuto at magpasisi. Ngayon naman, silipin natin mga balita na dapat mong malaman ngayong araw ho ng Miyerkules, May 6, 2026. Ito ho mga karehiyon, lumipas na ho sa itinakdang revised completion date na February 6, 2026 ang ginawang rehabilitasyon o yung ginagawang rehabilitasyon dyan ho sa may Tulaok Bridge sa bayan ng San Simon, Pampanga. Binisita ho yan ng ating news team nito pong araw ng Martes, May 5, kahapon. At dito nga nakita na hindi pa rin natatapos ang nasabing tulay. Dahil po dito, umaalma na ang mga residente sa lugar, bunsod ho ng perwisyong dulot ng patuloy na konstruksyon sa kanilang araw-araw na biyahe at kabuhayan. Sinimulan ho ang nasabing proyekto June 2024, at meron itong pondong mahigit 114 million pesos. Una itong planong matapos noong January 2026, ngunit kalaunan ay inusog yung petsa ng hanggang ngayon ay hindi pa rin po nasusunod.
Ito, silipin natin yung project details na nakuha na ng ating kasamang si Arturo Consuelo kahapon mismo. Okay, May 5. So nakalagay ho dito, meron ng may tampering na yung tinatawag na project details. Kumbaga meron ng pinapala na. Ayan, revised na. Sinabi, revised completion date. Ayan, February 6, So, name of project, Convergence and Special Support Program, Sustainable Infrastructure Projects Alleviating Gaps, SIPAG. Access roads and or bridges from the national roads leading to major strategic public buildings, facilities, construction of Tulaok Overpass Bridge across NLEX, Tulaok, San Simon, Pampanga, Province of Pampanga. Ayan, yung nakalagay. Contract ID 24C00549. Name of contractor, Plurm Construction and Development Corporation. Date started June 14, 2024. Revised completion date, ayan, tinapalan na February 6, 2026. At yung revised cost, 113.2, meron na siyang revised, yung contract cost. Yung revised cost is 114.3. Yan ho. So pakinggan ho natin yung hinaing naman ng ating mga kababayan na labis hong apektado yung kanilang araw-araw na pamumuhay. Kasi po itong Tulaok Bridge na to, para sa mga hindi nakakaalam, ito ho yung nagkokonekta sa bayan ng San Simon, sa maraming barangay ng San Simon. Yung ito pong mismong sentro ni San Simon, dyan ho sa MacArthur Highway. Dyan sa ibang mga kanilang barangay pa. At yung connection nila sa Apalit, sa patungong Minalin, patungong NLEX. So, yan ho, limitado ang kanilang mobility. Pakinggan ho natin ang pahayag ng presidenteng nakapanayam ng ating kasamang si Arturo Consuelo nang siya po ay magtungo dyan sa may Tulaok. At kung ano nga ba yung impact talaga sa ground dito pong mga proyekto ng gobyerno na hindi natatapos sa itinakdang panahon. Narito po ang pahayag ng ating karehiyon. Wait lang ba? Umiikot dahil po yung mga suki ninyo nasa kabila. Oo. Ah. Kaya kawawa din po yung nag-aaral. So yung mga nag-aaral doon sa kabila. Kumusta po hindi na nag-aaral yung mga bata? Yeah, papasok nga sa ano po na lang papasukin, sa Santa Maria. So nag-stop sila nitong taon na to. Nung nakarang taon. Ganun po. So masasabi niyo po na talagang malaking perwisyo itong Malaki talagang permiso po yung tulay po dito. Hindi na natapos. kayo po mismo nakikita niyo yung mga gumagawa diyan. Mabagal po ba? Mabagal. Bagal po talaga. Tipid siya nagkahirap dito. Maraming nagpermisyo. Ilan mo lang yung business dito. Sana. Kaya yung nakagano to. Parang paradise na. Mabagal po. Mabagal. Ang katwiran nung daw, walang budget. Walang budget. Yun. Ito ba yung walang may budget? Hindi naman na kung walang budget, diba? Opo. Oo. Kung may panawagan po kayo kay Secretary Vince, no, na kapal natin, ano po yung may papanawagan po natin? Siguro palagi pumupunta dito para ma-inspection ito. Kasi trabaho nila, medyo mabagal. And then, yung budget nila, hindi na sila. Sabi na lang, wala raw budget. Ganun. Ano ba ito? Control ito. Scam na ano to. Hirap. Sa layo ng ikutan. Sabi, tricycle driver lang, kaya lang kinikita, layo. Kulang na kulang. Perwisyo malaki. Permisyong malaki. Kayo po mismo nakikita niyo yung mga taong gumagawa diyan. Kumusta na po? Ano yung na-obserbahan niyo sa paggawa nila? Mabilis ba? Mabagal? Mabagal. Ilang taon na to. Ayun, kung may panawagan po kayo kay Cabalen, no? Si Secretary Sec Vince, ano po yung may papanawagan po natin? Sana po matapos agad. Saka yung mga bata, malayo yung ikutan. Saka po yung mga wala man daan kahit konti lang sana rito. Yung mga konti lang pamasahe. Dati 10 piso lang pamasahe, ngayon umiikot 100 na. So, okay, no? Malaki po, lalo sa mga estudyante.
Kaya po ako nakakapag-games na po. Ito ho mga karehiyon, ating narinig ang tinig ng ilang mga residenteng nakapanayam ni Kabayan Art Consuelo dyan ho sa Tulaok, San Simon, Pampanga at talagang dinadaing nila yung hindi pa nakukumpleto o yung past due date. So aalamin natin sa DPWH, sinisikap ng makipag-ugnayan ng CLTV 36 News sa DPWH kaugnay nitong nasabing proyektong ito, kung ano yung update upang mabigyang linaw din yung ating mga kababayan na sila hong nag-iintay naman, nag-aantay kung kaya pala ang dilim-dilim ko yung ilaw ko pala hindi nakatutok sa akin. Sorry. Ayan. Na-distract si Kuya Justin. Ayan, and going back, ayan. Oo, inaalam natin inaalam pa, no? At eto nga, pero ang epekto nito. So, kung ano man ho yung dahilan at alam natin maraming mga ginagawang reforma sa kagawaran itong ating kabalen Sec Vince Dizon sa DPWH, At kung ano man yung dahilan, yun po yung dapat nating malaman, Pero ang sitwasyon dito, ano yung nararanasan ng ating mga kababayan? Ano yung epekto, ano yung impact ho nitong mga ganitong klaseng pagkakabin-bin ng mga proyekto. So, ayan, nakita ninyo, narinig ho natin, meron na yung gastos sa pamasahe ng mga estudyante mula sa dating 10 piso, kung kailangan uiikot ka, magiging 100. And meron din yung ilan sa ating mga kababayan, may mga negosyo daw na nagsara na gawa nga ng hindi na nadaraanan yung kanilang pwesto. Kaya panawagan ho ng ating mga kababayan sa ipaspasan itong konstruksyon ng Tulaok Bridge. Sa iba namang mga balita, ito ho mga karehiyon, nilinaw ho ng Department of Education o DepEd na layunin ng ipatupad na 3-term school calendar simula po sa school year 2026-2027. Ito pong mas maayos at tuloy-tuloy na daloy ng pagkakatuto ng mga estudyante sa buong bansa. Ayon ho kay Education Secretary Sani Angara, ang pagbabago sa schedule ay hakbang upang mas maging organisado ang pagtuturo at maiwasan ang madalas na pagkakaantala sa learning process ng mga mag-aaral sa mga pampublikong paaralan. Sa ilalim ho ng bagong sistema, hahatiin ang school year sa 3 bahagi. Ito po yung opening block para ho sa paghahanda at pagsusuri sa kahandaan ng mga mag-aaral, instructional block para ho sa tuloy-tuloy na pagtuturo ng mga aralin, at yung end-of-term block para ho sa pagre-review, remediation at pagsasanay ng mga guro. Paliwanag pa ho ng DepEd, hindi ito ituturing na trimester system kundi reorganization ng grading periods habang nananatiling pareho ang curriculum, mga asignatura at kabuang bilang ng school days. Dagdag pa ho ng kagawaran, mas bibigyan ng mahabang oras ang aktwal na pagtuturo upang mas masigurong natatapos ang mga target na aralin at mas matutukan ang mga mag-aaral na nangangailangan ng karagdagang suporta. Bagamat mandatory sa mga pampublikong paaralan, mananatiling may kalayaan po ang mga private institutions na sundin ang sarili nilang school calendar basta't ito'y naayon sa itinakdang curriculum standards. Bago po ang implementasyon ay nagsagawa ng konsultasyon ng Department of Education sa mga guro, mga school leaders at iba pang stakeholders upang matiyak ang angkop na pag-a-adjust sa bagong setup. Patuloy rin hong nagsasagawa ng mga orientation at briefing ang kagawaran sa buong bansa para ihanda ang mga paaralan sa pagbabago sa lesson planning, assessment at operasyon habang minomonitor ang unang implementasyon para sa posibleng pagpapaigting ng polisiya.
Mga kahiyan, ano ho yung say ninyo dito sa bagong school calendar ng DepEd? Kung meron ho kayong opinion, kuro-kuro sa loobin, mangyayari lamang ipadala yan sa ating Facebook page at CLTV36 News o di kaya naman magkomento dito sa ating live streaming at aking ifa-flash ang inyong opinion dyan sa may tungkol sa bagong school calendar. Gaya na lamang ng sabi ni Noel Cleofe. Sabi niya, Sir Justin, CLTV36, Justin Dizon yan, nakataga ko. Bago school calendar ng DepEd Philippines, mas malapit na sa pasukan. Ayan ho yan kay Noel Cleofe. At pinapabati niya rin, ayan. Maraming salamat po, CLTV36, ayan. Partner ng Clark One Big Run. Ayan, maraming salamat din. Ito, tuloy-tuloy tayo sa ating balitaan. Makukulay na koleksyon ng sining kultura at advokasya ang maaari pong masilayan sa House of Representatives sa pagbubukas ng Timeless, an exhibition of artworks sa South Wing nito pong Lunes, May 4. Isa ho sa mga bida sa nasabing exhibit ang Pidayet Pop-Up Store ng Kapampangan fashion designer na si Philip Torres na nagpapakilala ho ng handmade at sustainable fashion pieces na hango po sa craftsmanship ng mga kabalen. Layon ho nitong ipakita ang tradisyonal na galing sa paggawa ay maaring umangkop sa modernong konsepto ng conscious at environmental design. Ang Timeless exhibit ay inorganisa ng Congressional Spouses Incorporated, katuwang po ang M Gallery. Bukas ito hanggang sa susunod na Huwebes, May 14. Ayan, congratulations kay Tita Philip Torres para sa kanyang exhibit dyan sa South Wing ng HOR sa ating mga kaibigan, lalo na yung mga kaibigan ko dyan na nagko-cover sa House of Representatives. Mga gusto ng Pidayet, pwede ho ninyong pasyalan yung exhibit at makita yung iba't ibang clothing pieces na gawa ho ng mga Kapampangan. Time check muna tayo. 8:50. Teka lang. Time check sana ako kaso nag-comment si Noel, sabi niya, ayan, Timeless Kapampangan. Oo, sabi ni Noel Cleofe. Ayan, salamat Noel Cleofe sa pagsama kay Kuyang Justin Dizon sa ating kwentuhan ngayong umaga. Magpapaalam na po ako. Maraming salamat sa lahat ng tumutok dito sa ating programa. Antabayanan po ang talakayan ngayon Balitang sa RW 95.1 at CLTV 36. 36 News Stream kasama si Justin. Kasama ho si Tito Peripangan, Tang Boy Santiago, at Kuyang Albert Lacanlale. Keep the scrolling stream at every 36 News Stream. Muli po sa ngalan ng buong puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs para ho sa mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan. Ako po si Justin Dizon, ito po ang CLTV 36 News Stream. Maraming salamat po. At every 36 News Stream.